بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار آيتين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك السماوات والأرض بالحق، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Oriano kia pudi tanah Allah subhanahu wa ta'ala amata tangkada sulamu nubantu gana kepada tu nalamu nanarku Allah asyakanian idadaitanian syalawatan akun Nabi sallallahu alaihi wasallam Mori puri Nabi ada apa kauma Nabi ko orian no kaya pa kaumanian. Yang ka akalilimot tanu kagyo ko kagay ko tawagan na ko matapagarihan na si Haji Musa tamyang adi kagay na uway ni tawagirakan na kagay na tiga na imanto alim na pugurasta sa Marantaw na benda dia kurang pamono to papamakakagay kaya limo Allah na imanto ikes kejulan ni orang kagay pamakakagay na dia keguga kadudugaw na ko pa kakagay kaya pa kung mami karumay ako mami sa Saudi kami ako kami uwan na limo Allah kaiman to madoko biya kadeke kagipan ako ay kaya to kami ako noon ay kaya to ka pamana kaya to kawanak na yami opat na diyang kaya Aisha kung mga bubay diyang kaya kapapantagan tanong sekretary tanong mayroon na sekretary sa diyang kaya Tisda nakapapantagan pa di mato sekretary sa diyang kaya NCMF ayaw maanan yan na diyang kaya sakatano ang mga Muslim akapulawya si sa diyang kaya di nagkatano ang mga Muslim adiyang mutapagalitano si sekretary giling mamundiong pagtakwala abadang pagkandupon sa umuryan ang musyiran din ng mga pamilya sa kanwa mga pamilya niya napakasurgaan wala adiyang kaya kakanya na ba iya si Hajja Siti Umira balin wallah anggota kubanian asyur di surga. Barang-barang antar amin. Allahumma amin. Dia kaya khawapat na kana abasibu madakala pupatay si sadiyang kaingatan waranaw. Kata naman ang pagpakaloy sa Baitullah. So kaya pangasilbi kami sa Madina na tumiranspir kami paman sa Makkah sa Masjidil Haram na umano waktu na din na kiyan pa siya na meron aba kami na mga sambayan sa salatul janasa. Sumusumili ka nun ipupura na gui ipulabang siya sa Jannatul Baqi siya sa talikudan naman niya Masjidil Haram Masjid Nabawi misira kami ron na adna katatabu na ipulabang roon dito katawan ng Anton Aforin na diyong kota pulubangan nung nakaipagubay niya ng kota ko mga sahaba Masya Allah nalagapan na diti karina sa sukapatay na kanamaayabu apagkauma umalakalamau na kasyakataw kadua kataw kamalagid o ayaw maanan yan na ayaw kapagkauman niya katano na kasyakataw kadua kataw ang takakanda-kadakala ka ayaw maanan yan na sumala kalamau na ayaw titinduan niya ka na sadin sa kauma umur ka na buwan niya ka ang koto ajar ka
Ayah kau tu naman akan mo ibabagay ng assignment na tama sa di mo masuadya ka na apyan lamon apaniyakit na magaganda mo ka na di ka patay. Hindi mo masuadya. Allah na apyan na sakit ka na umaw masuadya ka na kuha na kamanakan mo. At yan, mada ka nakataw na kanun. Anas siningan na meron. May katulong gagawin. Kagi ako pengalas TV, pengalas tis, natinggal ka mga siningan na nanda, siya di kay niya na paganaw. Inong ada po ka, amis sinabangan, na piyaning kaniran. Natakin na babis na makukuma atau turugan, na di paganaw. Pupukon nila na di paganaw, na inuwi sa may pakpak. Na miya kapat na gawin, na tuturugan nila, na makanaw. Uy, na kagi ako makapat na gawin, at tuturugan na makanaw. Na miya da so kapang ginawa niya. Na ini baling sa wala kami ada. Doon makanaw. Rabi ini baling na dumakanaw. Ina naman, api suka pa katurug iman to, na miya kanda-kandakan afko mo lumalakan mo. Guni! Nadamang na sa pani. Akritikan. Koyo tingin. So kapag kita sangat pening, ngamulog ke, ragat, lupa, na doon, asan sa amanan yan, tabaka pa man amawiyak kapataykan. Na kami kumanda kalong man amanan yan, na pagka nakababarko, nadakman na magila sa barko. Kuyaw. Kabasa tingin na di ka mata lumangoy, na piya ka mata ko lumangoy, na upo nga maulog sa ragat, nagkakabagsan, napatay ka. Na doon din na magila, hindi makatragin sa tao. Uy. Na ako nakritikan, apian to noon nakritikan, talagang kritikal sa muling, kritikal sa barko, apian na kapagagaw, katamang ko ulo na akan nakritikan. Datang orang tutur na sinong niya ulo na yan, di tama sa ulo na nakritikan. Na oy apikir na ka na tama ko ulo na ka nakritikan, na mga turug. Tutulong ka na ka-importi na nga ulo ka na. Ulo na, magkajapa ka batuwa. Oy, apian na kanong pagagaw ko dunia na sumala ka na mo na ayah kapag kayo na yan yung kudunia katutulungin niya kudunia na datar tugu nabi o satiman atabak datar o satiman atanam Allah ayah ko na isa pa na hadith na biya panutun sa riwaya di mamana na ayah kapag kayo na yung umanakan na mo kudunia na datar ka na o satiman na ura ka manok. Ano yan? Kapilin niya nung. Na isa riwaya na ayah katutulong yung malakan mo ko dunia na detaru syati manataba. Yung na po kinatang tanataba ka? Na di na kapilin na nung. Na ay dapat ko nung kuntudan yan ang dunia. Benda talaga yan paguntudan. Oy, na apia di pa namin patamor ka. Na miya na peka. Ano nga man gida-gida? Allah, Masya Allah, mga urip na Allah. Na, sakantu mo malakan mo na ayah pikiran niyo na dilakan ayah makna niyan na pekaran syukadatu na dilakan pekaanang sotamok na dia ko kakawa apangangapin na dia ko panagketendanan kalam akabilu ruswa ka dia ko terima sa tendan pamana tinin na kasumalakan mo at tiga malakan mo inao kate so tamu akan na telu bagi na sudu bagi na nakaka na sosa bagi na nakakan na asara an yakung kakwaan sanyawa na to ni pero ni raka mga panangakali ka panamo kabukuli panamo ay dapat ko nung makomi man to sa manlakan mo namiya ko masangka apa manalami siya namiyumir kami Allah na benda tabi sa kadatu Allah na umani siya natin alay maguna ko magunas kami kada man ataw sawan dai. Dai no to panagoy, nagipian lagi na ka. Dai puno ba kanya tantangi askap mani kay spatan yan. Dari bas kap mani ko mo sa niya wa, namatang walo ka pangalangan. Di. Siya kayo nengo kada kanati. Dai puno ko ating sarga na mo nito ilang ni bubukita na ka. Makati po. Na puno ba sa kanang isinya siya na alin ba siya tanggali mapipikir ka. Natentero ka no, dapat mapipikir. Kaya sumex kay pamusyat kadi bono ko mamusyat. Matagwan daw niya kanupatakan na nga amay ka. Pamana sa kanibong itiyo. Baka di kataw yung amarato, pagkukita na ka nun. Na diya na nakikapakambabantano kapatay. Aditano kabeso kapatay. Inauto mo nabi. Ipagkabuan niyo sa kapatay na ninyo katawa na niya kapiya-piya kuri panuwanga. Alma
syukapatai na dauna niya na niya kapya-pya kumapabarati akwallah na talaga mabitalo pangalitan wa sa'aja Siti Umira atau niyo syuki syumuk minabas samatay na dauna niyo na niya kapya-pya ano sabab na liyo kunipan na makasurga sa urip pa Allah na pagkapia-pian wala aginawang kapakubang nakaparsyan ilaman ni gira adika ditatagin na bukan nga ditatagin na nabuno kamele so pada ay perlu mga tuturugan asumi singa amatan yan na di amunulian na malu-malu lungis na mga dito hura kamakatatay bisa tatagin na pa oh ay kung bakit mo tatatagin na pa niyan na di shopping na mga malistor mo na ira adil ko ta pada ka natuturugan na puguni na piyas ka pa na rumah-rumah mo na piyas usiri nga na kami akan nagun na pagari mga sabi naman ng yaudam igira ay tatagin na pa na ka na di ka digitilo na miya ka dala at pamitima oy namat ka ba makabesi ka rumah na di ka niya bugaw may sabi buwala na miya tigas ka na sa mga siringan na kana ano yung tapo ko naman matawala kanya nagapagya ko gagawin ay narima ko na natatagin na penuto amarata na datara na syukurin penuh Allah igira amiyata yang matatagu kukubanian na taman syari makatindag syuanungan akyama na pakapipian ruwallah aginawang ka sa diyong kote amanan niya na kubang ka Masya Allah ano mo nagdagdag sumaswallah nagiina din wala ang kakapatay na liyo ko kababayo niya na examen na katan wala na di ilalang ko surga upang surga ka wala di kepakai api bara amal ka bara simba ka bara haji ka bara puasa ka bara zakat ka na ibat ka di ka dinaki maka surga di ka din maka surga api bara simba ka wala ade biya kaitanu di bara sabi na mo na di ko para surga tabakakan na di ka para surga ambiya gestaka tata masa dikabakan mama na berna mene ka biya ka surga ada matay lungap mana pabita kay amang abudu ko ka lungap mana pabita kay alagetakan lungap biar nak surga ini ati apa nak tagutan ada mana abai Rusia dikapakai ubah ka surga adi kamatay ugi jadi magabagay abang apupungan ya wala kapatay nga ini sa parang lagi la tatamannaw ng maut ubani utubo na binindigan di ka na sukapatay di kikapakay abang apupungan ya Allah ya Allah ya Allah nabuno akong kada itu kapakay ayaw mo ketuna siya na apis sumapaparati akwala na ibig apis kami ang mga ulama apis kami ang mga banaman na dinun pang ni akwala uwaya kami ka namatay ka pili na kayo na pang na ya Allah baka ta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  sa mumurak pamakatali namin ako man siya gana sa atas siya ba nabi alin kayo pupungan niya akwala adi yung ginawa niya ya Allah nabuno akong kamada inukong pa na makaingay ya makabalawap matawala dito bigyan ba kaya pang ninamatay asabi naman nga tabi-tabi orang ng mga pipyan na ito igira ng makapalawap ay di mamatay na mga ni panguwanan na mililiwan nila kamamaran kanyo ko pa kamamaran yun Masya Allah na niyo mangulit mo Allah naman di patut takaurip na Allah auba kapagkala kamatay o ginanaw na urip na Allah ayaw ba na rin pagkala katawbat kamatay kana ba ay pagkala kata naganatan ka sukada tawa naganatan ka sutamo ka naganatan ka sikarumang ka naganatan ka sa mga pamilya ka ayaw kaya miya ka na naaliyo ko kapakaumang ka kung ano nga na mauri na ayaman akip pagkalakanaw na miya tangkat-tangkat na amada kapun niya na di ka na makapupatok niya taman sa tunan ka taman sa kuman ka taman sa sabo ka taman sa bubuo ka na namo mimali ano pa kadinang kapakay abakapakakasayawang masagaan niya Allah patas kata no na beli kami atam yang apa itu apa yang kesosakatau nada amiatai apa pihak Allah dunia Allah pada ini kita terima tuh kami berkan
Naku na didingin lang ano, balan na sa kataw buwa mindiga. Ami kapira kulo na kuna kapaten na iman to na mindiga. Nabenda daw pa makaanam yan tayo mindiga sa kataw dua kataw. Nabenda sa kau ba yan na doon ang paparon yan. Ama nakapanele na nga abunta yan na sobra sa mga ngumba. Naskama kau ba yun na mindiga mabuha na ba may opat. Dari ganun ditentang nga. Antawan na ito na po nang abunta liyakin. Sobra sa abunta naman diri ko ba. Benda magawa ako ka. Napanaptiro na nga natin Pakaliman yung siya. Kini pakaliman yung mga mubera ka naman ito. Duty ka rin sa aya ni kakakabayamatay na sabab sa aya makna niyan na miyatangkat-tangkat ang malakapot niya. Nariban makapato ko dumiya. Datara na po may tanong, makasurgan mo ba? Uway! Miyadar katano, miyaman nagsangka ang mga matan, yang nara makamong, yang kaskano ang mga pagarin yan. Mga nakin yan, mga nuksyan, mga pagimatan yan. Natamang sa taman! Na di nakatano ng mga papato. Okay, mga nitak mo, mapakasurgan mo ba? Miyakapia-pia po rin manuwang mas papatay. Ano sabab? Yung ito man nakakakakap, kapag sa kutakubang ka, yung ito kapag mga kukubang ka, nang kuto akim babantano lubang kain ka, kaino rin ba na nakami atunag? Tama sa ito na nakami atunag, ayaw mo pulang ba ang rawala nang kuto aniyawang ka, na aya kapra kapia-pia aginawan karaaw, na antini katabuni kukubo uri panwala. Ayaw man nakatiro na din, na tiyana an-nasuniyan, wa idamatu intibahu. So kung sa mga manusia turunagan na kituturugan siran na adbini kapamatayran na ayrang kapakanaw sa sampur na akapakanaw. So kung sa tao na tuturugan talo sa kaimiya na adbini kikumuro na katana na pakanaw sa tao sa sampur na akapakanaw. Kaaya pipikiran ka na amay kamabangki sa dunia na sabi sakya na panganraka narukan ng pagkapun ko kubang ka. Amay kapagatin ng ginuwala sa walungan na mauri. Na pila kami na naman sa dunia narukan pagkapun. O si Emi na namang sotaw sang kaya arabatan o sang gani mga lukso. Narukan ng pagkatin ng sanguta kubang ka. Amay kapagatin ng ginuwala sa walungan na mauri. Na oro kami ni lamang sa makbara, narukan ng pagkatinig sa nguta ko mga sa makbara. Na oro kami ni lamang sa Quezon, sa Manila, sa Montalban, na makatinig sa alungan na mauri, narukan ng pagkaw makukubang ka, narukan ng pagkatinig kukubang ka. Na usi kami o pa sa Saudi, narukan kami ni lamang sa koto, umay o mga kubang mga sama, na pagkatinig sa alungan na mauri, narukan ng pagkatinig ko mga kubang ka. Sa nguta ko o mga sabo pa makarukan ninyo ba? Dahil dapat ko no pamakakilo panganraka na si ikukuko mga sabo ubay niyan. Na may katinig ka na mga nangarong mauna na ka na mga sahawa. Atamala, grabe. Na may kaya na panganraka, tadi-tadi na naman tatlo. Na yung mga pakatinig na, kailan na kanyagaya, isot ko sapato. Hati apa isot ko sa saging. Manong naman na gina-gina, Masya Allah, la ilaha illallah, nariya mga urip na Allah. Uri na nan. Na dia kapatay na daubatan siya peligtasan sa dia kapatay. Nah, sama mga panwala, matago siya sa mutang umayan. Tatanazzalu alayhimul mala'ikan alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Na andaba kinabangan ako mga uli panwala sanggot ang mga kubayran. Isa niya tafsir ng mga ulama na pagkauma ang mga malaika apo sa langit akikukurmatan ng mga malaika turidwan. Masya Allah, mga malaika tuwala na sunganin ang angkot ang uli panwala sanggot ako ba niya? Dali ba? Ikiraan na kaya sungan taigin na pagkasasana kawantaw. Kata kagi kumakak na bang neftero kagi pilin wala po siya na kagi kumakak kami. O kami tupan na piagbanga sa Jumat na may tubong na di ko panumakay kagi mo taruga sa ketarugara. Napupukaw na ako ang tawata. Tingin na baba, piagbangan. Tingin ka na piagbangi sa Masjidil Haram. Lagi may komunisyo pa na mo sa Masjidil Haram. Kaya kata ko na baru kumakay nga sa mutay nga na sa Masjidil Haram. Tiga dia kasih suatan, tiga nama bapa, sisa tu jawab bapa, kenapa bapa? Akhirnya kotor ayam makna dia nak kekesanin ada kotor apa mikiran.
na ay dapat kami kamatago ka sa iyo kung takuba. Ayat tebun rakawala environment takawiyo yun sa kuto hayatul barzakiyah. Anto ni ngaran ng kuta kawiyo yun kukuba na hayatul barzakiyah na kawiyo yun ang apagalitan kumi ang sualungan akyama. Na mga ro na hirap mapayaman talaga mabaitan mga surgan ng Allah na tiro ng mga malaikat Allah. Allah takhafu wa la tahzanu di kanu pakalan di kanu di mukha Allah manunga managdagdi ay nasukun wala na malaika apa kau makukumangka ang giraw silan ang di kanu pakalan na di kanu di mukha anto ni kakina kaka na anto ni kabukuka na sabab sakya sa salakawang kasangka kaya tagwan na ka. Masya Allah manunga managdagdi igra ayat kaya tagwan na ka na kamugatong na nga may lain na sabi na penang kaya ako ba kama alusyo na kaong na di ka na makapugat ko dunia. Ganakan tanong nga kapita sabag yung baranaw adi na pipakapanitan sumiyatay. O puna nasyon na kasamot hada na may adi na may lingin di na sumiyatong sa kindaranaw. Di na so sasakoon nakatatan miyanaitan pamana ba adi na miyatay adi manusok ba adi na miyatay adi makapugat ko dunia. Allah na talaga mamental pangasurgan wala pamana surga sa mo tago banya pangnita wala na anto na panipuputuan yang sang kaamarataw asoreh ka ginata ka manaw Allah pamana to na paniputuan yan na datan mag-usap ka naraka pamana pagaligtas ka naraka kada sa mo tago banya aada man mga malaikat kullama aradu ay yakhruju minha umanilan tuwala mapikir pamalawi sirang kukuba pamalawi sirang kunaraka na alangan sira ng mga malaikat wallah. Oh, udah ka tumalis semua pemalawi kanwa. Daw di ko malusa wala na benda kanto mga maranaw. Pemalawi kanwa. Mayawan na mayaw. Allahu akbar Allahu akbar. Napakalitas ro supo ka na ka. Napangiro ka na. Di na sumiyatay. Darwa ka nakatala niya. Da amiyatay abadi makapatukod niya. Sikaw yak kukubanyan na sikaw yak sa anong anamori. Umuso ba matita na dita mo di makambaki, dita mo di makapeto sa dunia, matang wala ka timing. Abiyaw man mapita na makatalog pulo ako makay. Bumupete. Kami ako na may apainan. Mati ako wadudo, namin mga wadudo, nagagawin man na bibuat ako. Nabiyanin ako sa online, message, Assalamualaikum. Nah enak yang mana kan nasib masih kalau mga abu ya pakam betul yang masuk bedatian. Mata Allah, apa apa lagi uya bin khawalla. Apa betul kan yang dunia na malika kwa na iliyo. Na ibetul kadikan lekani karubang ka abu ya sama mga wataka. Assalamualaikum, omiyot. Tap na nga bumi amiyat. Dari umamangan yan, nadirakan mada sumaputi unong ka. Ay, Matakwa hadikan karumah kabu. Aida mga mata na nakabinyo sa mga ruwasan na bupay tao. Nakatata siya ni Rami ang kauma. Matakwa na kapya ni Garo kay karumah na diganyan na kaan. At tunisyon naman ang murong. Hindi ka gawin ako ni harap-harap. Sumawa, taon na ito. Mabukon sibe. Kahit nandiyan ako na magpamagali. Nasunyo nga sa masjid. Tatabang may mamag sumangamong na lang niya malag. Kaya niya kalakera po. Ay perlu bang ada perkainan dari imam namanya katin do patagi Panginoon sumamastaw siya pakano atalino das kenelele niya na dalam kamadason estaw tama no makatapang na tamang mga amamom na pwede pa natuloy ko siya dugsi may isa mama mo sumunod pero ni imam bilang pagbangan ni kami ada mana das kani pagbangon ni imam motor baru motor po pagbangan Dikaya kaya nakapunang konto mga tao sa masjid. Nadiikhali na mga uripin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Da mga pagpunod na. So Allah katiriyan. Tawag Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta idha jaa ahadahum al-maut. Qala rabbi arji'uni la'alli a'malu salihan fima tarak. Masya Allah. Amay katuwala ama kaumakiran kubisya katawan sukapatay na ana mga tawang girawa ya Allah napakabeto akong kapo dunia ya Allah na di ko kapagikoy kumanakan mo sa niyawa kaasara di ko'y mantumatay ya Allah
Allah na bagaimana pun insya aman amakia. Atau disebut Allah. Kalla innaha kalimatun wa qailuha. Tunggu Allah sebuah nasihat terang. Kami huyu ke nadi kadi mamramis nadabo. Masya Allah. Kalau kau nadi mamramis paganiruna supita tang hospital. Ya Allah tabi, ya Allah. Asara adia ko simatay sa hospital. Apakah begerna ko mana ya Allah na ibetul kapag bana ko makabegra ko. Khanu adi mamramis na supita tagu ko mga kalamso. Allah. Nani ya Allah. Ya Allah, asal apa kali mo ni betul nga pagmala ko ya Allah. Ano may nga mo ni? Nakadiya ko pamisita ng mga tuman ini. Tinuan ni magi nga ba pagani wani ang pagani ko ni. Ako pinaka ko ni bilang. Imam Rabis, nakadiya ko nun mata ko na dapat nang menak-menak ka. Tabi-tabi kan mga bibiyada to. Ino to mga de ko ko man na bakang mafuti ator. Ang may tuwa mafuti ator mana yarge ada amia promotor abes entak. Mia kay itu pernah kota tabi ko kan mga bibiyada to na baskan. Neno ka obana pembetulan. Naskani yang pernah. Mia mamasawin ni dikit na mia kay itu pernah maliar ko au yun mate na mia pernah dari mapnem na mia tokhangan. Katini ko sa teraunir narapa kakadegenian. Mufti. Teruskan Mufti, dengan mga pedagang mangulang. Teruskan bersama. Ada yang pagalitan Mufti. Si Ati ya. Nah, teruskan ya. Nah. Ada mana yang mga ulil penuh Allah Subhanahu wa taala. Nadinan. Ay ikatlu adima meramesa pengilawa ya Allah na syaradi kumatay. Na sumanga tao akita tahu sa diyong kuto ay makna niyan. Na kubayran ang sumanga tao apa kamu sa kapatay. Montes siya taros. Kami ubay. Nah, oleh na ito mga ulil penuh Allah Subhanahu wa ta'ala na biyamu syaitanu adil kakapakaumatan siya alungan na maurin. Na magatos ka porsyento. Magatos ka porsyento na pagkabatan sa alungan akiyama. Dah pun lagi terusan. Apa yang kata Allah? Inna ha'ula'i yuhibbuna al-'asila wa yazaruna wara'ahum yawman taqila. Apa yang kata Allah? Berkumana kata Allah? Makana tu Allah alim kaya asyabagi inna ha'ula' ayama muta'inna mata-matan ha'ula' nasusabagi mga ulama na hindi mananong na mata'ana susabagi sangkay amang atam yuhibbuna al-ajila na pagkababaya-baya nila ng kaya apagawa nila ajila wa yadaruna wara'ahum yawman taqila na ayatullah apatili po na nila na diyan kaya apagagawa nila. Maka kanina, yang kaya tulong sebagai mga tao na pagkabaya-bayaan nila na yung kaya pagawaan nila. Kadi mana ka dunia na magatos ka porsyento na pagawaan tanong ading kaya dunia. Kadi ka manawa na pagawaan ka dunia kapag kikabagbawa ka ading kaya dunia. Apa yang ka pa nang beri apa tao na matang wala ka bali ka panapoto na kila ka dunia. Paano na mating ka pansyawala pagari ko babaya ka nakada ka bali apa tao. Ay dapat ko na kaya na kawala na apa tao. Dia juga ganyan na ini udah natin ini. Nami atong mga tagiligin na di mamutaw. Na pipos ako ng mga wata. Ay nuwit kaya sa iligan sa kutap tulagan sa kotaw. Nati yung nakira ro pag kotaw ka. Nabili kaya na dramatra. Na nisanggar kaya nga fortuner. Yuman mapitan nami ko kunin mo daw mura ka. Ipa na naman tinga sumama kada kamali apotaw. Na dapat ko no biri khawana poto na biri kaya na rumpiro sa iligan. Na di kami pa isang ano na di pangupakan na ator. Ay pugupa ko na rumpi. Benda daw na kaya sa kodan daw. May pak na bluak. Ay nakakita nun. Subhanallah. Oh ayatullah na apagkababayan nila na di katilikudan nila. Na pagagawa nila na ayrang patilikudan. Naman ang matagatin ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. At yan ay yatba'u lil mayti thalata. Kung sumiyatay na ayan dulog na talong. Bersama tayo sa tao. Pagkanayon, tunggu Nabi sallallahu alaihi wasallam na ahillahu maluhu wa amaluhu.
wa yabqa wahid. Masya Allah. Igira amiyatay tugon na bisyomiyatay na inulungun ko kuman na talo. Pag nero na so pamilya niyan, ikado na so tamok yan, ikatalo na so amal yan. Fayajah tanani na syurutu mo namin ang balik. So tamo ka, so pamilya ka, balik, so tamo ka balik. Ayaw kenam ko, ubang katulami, o ayaw ka, wahid na syuisyaw. Uway, ato na mo tayo na di ka niya pagawag ko kubang ka, na di na so amal ka amakiya. Matakwa nga kape ka, pagkababayar ka o pamilya ka na pagawangan ng isang utakubang ka. Pero na kaya matong o pamilya ka baka nang daling magagi. Ay daw ina, ay daw ama, ay daw karuma ka na babay. Aliro sa mga way, pag nabay sila punulog siya ako baka sa tanong mga dato. Ay daw karuma ka na babay, daw minagkaming kanan. Na siya ko nang magigasan niya kung baka tama sa mapita ka pagamanan na ka sa kapakasorga ka. Natero ng mga pamilya nga, mga ginoy nga din sa kubay, malintan waki kami ang gabi, miyate mo siya karumang ka. Una ka nung nakimaling, matang wala ka siya, kumagilan siya na kubay, karumang ka. Ipungan niya ko wala makasurong, biyake, abiyake niya gabi, yung kumaling. Naway niyo Rosman, biyake niya gabi, abiyake niya gabi, yung kumaling. Natapangin na, nakisangan, kami ang kalimutan. Dunia, namatang wala, kapi andi kagagawin na makalimutan. Api hindi niya kabalik, o din makabalik. Api kapuro kaya na di balik. Ano ka naman, siya ko mabigo. Namya ka na siya mga papanukan ni mamang ulit. Matang walo di mga pamiligiran. Tunay ni mga tayo. Dahil paano ba yung miyan lagi nang sa ikakalo siya ko, pumuro ka. Ay, yan! Matang walo di mga gano'n. Tawa ka. Ano di ka na naway siya ko tako. Nadatama mo tamo. Ay, matay ka siya tao na ibat ka api ka na atama ko tao. Api ayaw mo atama ko ka ko dunia. Nasati mana multi ka ba niya katuwa-tuwa pa na multi ka mo. Naknaabay na ka pa rin mga sabi ko tako bang ka. Ate, pero na may niliw sa ngayon itanong mga tao. Yun na nga nilso, yun na silang istri. Norte, yun na Pilipinas. Baana niling ka amiyate, inirubong mo siya, tamok yan, tarak yan. Ay dapat ka manoko pa ka tayong pamilya ka. Dati na para din daw baga natin, ulungan niyo lang kaya kung Kristiyan. Ulungan niyo lang na para niyo, ulungan niyo lang na inuban niya ka para din daw bayan. Matagwala ko makapiro pa na siya ka. Ay daw yate! Ulong lang na muli niya na alam upan ulong. Yan naman panakala ko tapagulugan ka. Na apa makaya pun nak kau pakatan dengan tanah mengamaranak. Akhir pun mana mangulo mapama. Iba ibarat mo. Na piya kaya benahi. Oy, sabi sabtu patay ni. Pala mo sumay tumalatam niya para din no ganyan. Na ay dapat ko no anamatay. Na ay minibag kaya na pira kaya na 500,000 pesos. Na tumang pamilya nila pag nang 500,000 niya nga para di makatumuba kaya pakatambar ka tanong. Na ingin po nga so pira pa 500,000. Mantang ko na hordam na teko na miya swat-swat. Umalis sa nakpil niya, ya Allah, pakadagalangan na pupetay. Ano madagalang makalutami. Manuwa lang dito. Pagkakaan namin natin, namin nila pag-usyo ng mga ito, sipo niyan, ari-aling parhan. Oh, manuwa lang dito. La ilaha illallah. Naalam niya na gaya, ano mo nangyari natin? Anin, pinaman nila mo, 300,000. Natiga ka mga tagawa, sumantan walong na. Awin ka sasakaran, nasaka na bara. Oh, natinapiri ka pa ka taguan na nitaw sa katiyan nitaw sa. Nasungan nila ng utang ko ba? Bayang kailangan ko ba? Penta ni bila na ba mo? Matagwan law nila ng kaluta. Ako nila sa talong ito sa ibu. Api apa na biya kamu sa kikubon, kami abya gamya ko to. Ito na yanan. Higa kan mana ni Allah. Allahu akbar Allah. Manunga man na. Beberapa sama nakapakambato na kanang Allah. Matang wala di kama hagurhawan na kaya sarap di ko nilang nilagso. Nandang na bilarag siya kung matitigas ka. Allah, yun ang sata mo kagusong. Pamilya, alam mo naman eh. O yabang ka, wahid. Na ayaw mo tugulabi ang kalamba. Apatalim mga kukumang ka na suisaon ay katalo. Adi na siya aman ka. Ayaw, tilibaga sa muta ko ba nga na siya aman ka. So lima sambayan ka, so puasan ka, so muamalat ka, so akhlak ka kaamabiya. Oy, so kapiyan kay parangay, so kana kay gagaw. Ayaw pa na rin ba sa kana mapasay kay kapangalimaw. At na ini mga kawallah, na may limang atunganin ka, na ayaw maana niya, na
na padakena sa amal aaya maknanian na nagkaroon di ka mapapasin na miya ka na nakapakaw bubyar ka. Anong malaganda-ganda? Anak teman yang kakak na tabi na kaya nilipan na karo. Namalo pa na makapal. Nabi, mga syurga ka gawa ko. Nabi kaya pa na nililip ka na duwati. Dano. Sabi ka kapakapal pa sa pelas eskastik. Ada pa namin pa rin kakipian. Na nililip ako na napikiro ko na zaka. Tatanagin sa zaka tangan. Tatagin mo sa duwat, ada pa na number yan, ang mapapuno-puno eskastik, pag kakipian pa. Na mabuhat kaya kaptan ng nililipan ako na suot eskastik, yan ang makapan. Hindi pa mataw sa surga. Wala sa kakiwa, kapakasurga kawan.